Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. It is now exactly 31 minutes. Makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Saan ka man naroroon ngayon, don't worry. At kami na bahala para aliwin, para kilitiin ang iyong tenga. Basta't nakikinig ka dito sa 90.7 Love Radio. Ito ang programang EDSA. Ay, speaking of EDSA, sa mga nakatutok sa atin ngayon, big shoutout sa mga nakatutok sa atin sa lahat po ng mga Bulacan. Overdrive, ang pagbati galing kay Jovert Bertudaso. Maraming salamat, board, sa inyong patuloy na pakikinig at sa lahat po ng mga Grab drivers na tutok. As in, nakakagat labi habang nakikinig. No. Dali lang, Ged. Imagine ko na daw abnormal tsura mo sa daw kung kakabat lagi, kakagapamate. Oy, eto na, hindi na natin patatagalin to, tanga. Pag-usapan na natin to. Viral video ng isang babae ipinost sa TikTok habang tinatanggal siya sa trabaho ng kanyang pinapasukang kumpanya. Ang dahilan kung bakit siya tinanggal ay ang sunod-sunod niyang late at hindi niya pagpasok sa trabaho dahil sabi niya, bakit ako papasok? Birthday ko ngayon! Pambira naman, oh! Okay, hindi na natin patatagalin to, Tang! Logica na natin to, Tang! Ano pag iniintay mo, kalbo? Pasko! Logican mo na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Alright, boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang basic na pag-uugali ng mga ilang tao na feeling entitled. Oh no! Diba? Ito yung mga taong immature at hindi uunlad ang buhay mo pag ganito yung ugali mo. Pero syempre, may pagkakataon namang magbago eh. Kagaya Mords, diba? Kagaya mo, Boards, diba? Dati, babaero ka. Ngayon, nagbago ka na. Ano na siya, Tang? Lalakero na! Huwag naman ganon! Hindi, ang ibig sabihin ni Tanghenyo, lalaki na yung kinakasama, nagba-Bible study na, pumupunta na sa church, dapat ganon. Wow! O, diba? Nasa tamang daan ka na, ika nga. Now, logican po natin mga kabisyo, ha? Ang babae po ay nag-iisip na ang sunod-sunod na minutong pagiging late niya na sa trabaho ay hindi sapat na dahilan at ang hindi niya pagpasok sa kanyang kaarawan ay hindi sapat na dahilan para tanggalin siya sa trabaho dahil maaaring iniisip niya na ang mga ito ay minor lamang na pagkakamali o hindi ganong kabigat na paglabag. Ito po yung problema natin mga kabisyo, ha. Ito yung problema ng taong feeling entitled eh. Oh no! Diba? Yung gusto nilang standard ang masusunod. Yung mga nasa paligid nila ang mag-adjust. Yung employer niya, kung saan siya nagtatrabaho, ang mag-adjust para sa gusto niya. Kaya sinabi niya, birthday ko yun, bakit ako papasok? Ang bihira naman, oh. Diba? Parang kilala mo, diba? Siya na nga nangutang sa'yo. Tapos, pag siningil mo, siya pa yung galit. Diba? At tapos ang sabi niya sa'yo, magbabayad ako pag may pera na ako kung kailan ako may pera. Ano ka ba? Samantalang yung nung umutang sa'yo, tumutulo yung sipon. Ay, wala na ako. Please, man, pautangin mo ako. Tapos eto na, nung sinisingil mo, galit na.
bakit pa? Eh, wala pa nga akong pera eh. Magantay ka kung kailan ako magkapera, saan kita babayaran? May kilala ka bang ganyan? Ang bihira. And we got 36 minutes after 7 o'clock. And you're still locked in right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Amers Karim with Something to Say. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!